So ayun, kung mamalasin ka nga naman, medyo makapal-kapal tong pako. Punta sana ako kay Vince. Kaso naririnig ko parang may something sa gulong. Ayun, na flat pala. I mean not na pakuan, it's set. So kailangan natin hugutin yun para hindi masira ang gulong. Hindi ko alam kung may plies ba dito. Meron nga. Ay, Diyos ka. So, meron pang hila. Yan yung ano, disadvantage ng singit sa gilid. Kaya advice ko talaga, ano huwag kayo dumaan sa gilid. Kasi ang daming debris. Mga ganito. Ano pa plano to? Wait, sit. Haba pala nito. Tangina niyan. Anyway, hanap na lang ako ng ano, magpapasak dito. Malamang meron somewhere dito Alright. Ayun, tinanggal ko lang yung pako para hindi lalo lumaki yung butas. So, ibig sabihin nito, tulak. Anak ng tipak lang talaga. Tulak talaga to. Yan. Alright, tulak tayo. Teka lang. Napakabigat ng putang yan. Ayun, buti na lang. Pero para vulcanizing dito, magtutulak pa sana ako. Hello guys. Ayun, may konting flat drama tayo ngayon. Grabe, napagod ako dun. Ang bigat pala talaga ng motor pag tinulak mo tapos flat siya. Grabe, nakaubos na energy. Actually, nagutom nga ako So, diretso pa rin tayo, punta kay Vince. Kasi dati yung preloader ko hindi kasya. So, parang mas malaki siya ng 5.5 mm. So, ngayon, meron tayong bagong preloader. So, open na natin ipakabit dito mamaya para medyo ano na tayo, kamotor racing. Anyway, maganda kasi yung preloader, diba? Parang ako ngayon, napakahirap i-manage yung play ng fork. So, tendency minsan tataasan yung fork oil, parang dadamihan. So, doon naman, nangyari ngayon, nag-leak naman yung fork oil ko. So, another gastos na naman para sa fork seal. Hehehe, gano'n talaga. So, let's see. Sana maistorbo natin si Vince. Yan, traffic. Ewan mo, nagpapa-left na pa sila dito ngayon. So, hindi pa rin sila nagpapa-turn left. Si madam Tsaka guys, ayun nga mga tropa, nagbabalak ako sana magkaroon ng aking second bike. Ano kaya sa tingin nyo mas maganda? Kawasaki pa rin? Yamaha? Scooter? Or naked? Ano kaya magandang second bike? So nag-iisip ako kasi 2 years and a half ko na yata tong N4 init na ng itlog ko. Sana wala masyadong bike o wala masyadong ginagawa. Si Vince. Ayan, wala si Vince, tumakas. Ano ba to? Lancer Gen 1 ba to?
Hindi ko alam kung Lancer to or yung Toyota eh. Ayun. So ito yung Mustang GT500. Yeah. Diba? Umiinom ng gasolina to eh. 5.0. So pagbigyan natin to kasi priority nila yung kanilang bike lane. Give it to them. Bumisita na lang kaya tayo sa ano no, Krib. Kasi nandito na rin naman yung Krib. Makadaan na din. So tingnan natin ano pang bike ang maganda natin. Wala, naisip ko lang magkaroon ng second bike. So daan na lang tayo ng Krib. Sana bukas pa. Alas 5 pa lang naman eh. Alright. Dito tayo sa Krib. Mukhang walang tao ah. Sige. So ayun guys, walang naka-display na 10R, pero meron na 6R versus, hindi ko na chinek yung ano, yung versus. Inupuan ko ng sandali yung 650, pero yun nga, pang touring talaga yung sitting position. So kung gusto nyo mga pang long ride, mga inter-island ride, maganda yun dito sa atin, lalo na kapag mag-PH Philippine Loop ka. Ganda nung 650. Andun yung power, top end, may torque, tapos hindi siya aggressive, comfort riding. So yun. Lang since heart at young tayo, I mean since young at heart tayo young at heart tayo, sports bike tayo muna. Okay. So, wala tayong magagawa kundi umuwi. Ang ganda pa rin talaga nung ZX6R.
Parang gusto ko na siyang iuwi. Ayun. So kahit nakaset na talaga sa mind mo na kunyari ZX10R, pag nakita mo talaga yung 6R, parang okay pa rin eh. I mean, same pa rin naman talaga sila, no? Ganda, nakakainis. Kung may pera ka lang talaga, no? Yung di ka nag-iisip, biling ko na to, iuwi ko na kagad. So ayun. So ano nga ba, 10R, 6R? Let's see. Sa price naman, or a price difference, 200,000 pesos yung difference nila. Mas mahal yung ZX10R. In terms of power, yung ibang features naman, hindi ko na masyado tinitingnan kasi pareho naman sila kayang mag top speed ng 200 kph pataas. Eh di mo naman kailangan mag 200 kph dito sa atin, no? Wala din naman nung balak mga rera, no, para mag 300 kasi alam naman natin lahat, parehas naman siya 4 cylinder. May power talaga siya. So seat aggressiveness para sa akin parehas lang. Eh kasi yung mga ano, power modes meron naman sila parehas, although hindi the same. Alam ko mas maraming power modes si 10R. Of course, sa mga features like sa brake master, caliper, syempre lamang na si 10R kasi yeah, ZX10R na siya eh. So Brembo na yung brake master niya, Brembo din yung caliper niya. Ang alam ko kasi yung quick shifter nun up and down na rin. Si ZX6R up lang. So may auto blip na kagad si 10R. So yung mga features na rin naman yun. So alam naman natin na mas marami pa rin talagang features si ZX10R. Sa bagay, ano, kung i-upgrade mo yung ZX6R, mga Brembo caliper, Brembo brake master, kung ano-ano doon na steering damper, kasi alam ko electronics all-ins na steering damper na yung meron ZX10R eh. But si ZX6R wala pa siya. So baka abot ka rin ng mga 100,000 plus. Tapos suspension niya Showa. Hindi ko alam kung anong suspension ng ZX6R eh, kung Kawasaki suspension lang ba siya. So kung lalagay mo naman ZX6R, so parang gano'n na rin. Ayun, something to think about. Siguro ang next question na lang dun kung kailangan ko ba ng 10R, kailangan ko ba ng 6R, ano ba ang kailangan ko, saan ko gagamitin. Siguro yun na lang yung kailangan din pag-isipan pa, bukod dun sa mga features, mukha o naman enhancement meron. Ay nako. So guys, until then, thank you very much sa kakapanood sa aking mga city ride. Again, thank you very much. Bye bye.